After this, we're gonna open up the line. We are ready. Our families and friends, let us also ask Customer. Dito ka muna, naksano mo. You want salmon? Do you want? Character in that shirt. Okay, may taga New Hampshire to puto lang to eh. Yeah. Hindi, ginagaling ko sa belly. Nasa, bahala na kayo mag-serve sa Pampabata. Ito, ayaw mo ng sakon. okay lang kita. Ayaw mo ng sakon. Okay, ito lang. Sakon kami, sakon kami. Ay, nako. Ante, sinayawan ko yan. Dito, ano, gusto mo dito? Dito?
Ayan.